Among digna, ay ayatin kalata nga oray addan anak mo. Pudno ka diday ka, Anton. Uy, mamati ka kanya. Kasla saan ba't ngamin ang mapagtalkan day ta panagmulmulagat mo, Anton. Ay, talaga kasti ti panagmulagat ko digna. Hanggang mapagtal ka na. Ipatid ka kasla reyna. Kasta, Uy, isasumpatan ako. sika talaga, Anton. Alawanan, ay ayatan ka mo unay-unay. Isumula. Pasensya kang digna. Hanggang ibaga akong tiputnukin ka. Ha? Di kan ay ayatin. Anya? Uy, nasay-saya atong ti kastoy ngam ti pamarangak ay ayatin ka. Ngam ti kinapundok at saan. Anya? Ay, saan na mabalin, Anton? Saan lang anam na minsan ang nailaw anta? Sana ba niya? Tari nagragsak mo mo. Kasano ako ngayon ang sikuga? Eh, kat si kalat tani digna. Anya? Nagalas ba't gayam ti ubalim si ka, Anton? Dahil ka lang, ti bakang kanyak. Pasensya ka, digna. Ngam talaga di kan ay ayatin.